Dito tayo ngayon sa Berry Barn, no? Dito to sa south part ng Saskatoon. Yan. Yan. Nasa kainan na naman kami. palagi na lang kami nasa kainan. So, every time na lumalabas kami, sa kainan kami napapadpad. Yan. Si Kuya BC. Yan. Ito ay advance na to para sa sa Mother's Day. Wala naman, wala makita murok na Yan, receipt. kasi magiging busy tong Berry Barn na to. Bukas. Bukas. Yan, magiging busy to bukas dahil sa Mother's Day nga. So yung iba nga nagpapabook, narinig ko kanina doon sa tapat, fully book na sila para sa Mother's Day. Yan. Nakapag-order na, nandito na yung mga in-order namin. Yan. Chicken. Mas masilang talaga sila chef. Alfredo. Ako, kita ka. Yummy? Yummy? Sabel? Ito mo ano ito? Ako pansit. Pansit. Ay! Uy, nahulog si Kamot! It's okay. Waffle hackers na yung cottage cheese. Oh, yan no. Sige. And chicken Yun lang pala niya. Ay, yung fries. chicken chop. What's this? Sabi ba no? Grabe siya, ano yan? Whipped cream. Ano ko? Strawberry. Atong berry. Yun ang strawberry. Maybe, I don't like... Papay ka daw, papay ka daw. Main na ning supog-supog, di makataka ni Bristado. Yummy. Sakto lang yung mga in-order namin. Yung pasta bigat sa tiyan, nakakabusog agad. Bigat. Kala mo konti lang pero dito sa sa Berry Barn lalo na pag summer, no. Summer kasi busy to busy. Fall kasi may pumpkin. Abangan nyo yung fall vlog naman ni Marco. Ay, summer muna, summer. Tapos fall. Anong summer muna. Spring pa mong kali. Ay, may go-kart siya dito. Hindi, sa summer marami tayong pupuntahan, no. May na-flavor. Tinatry na lang namin ubusin. Ang bigat sa tiyan. Ang bigat sa tiyan. Kala mo ganun-ganun lang yung order pero grabe. Lalo na to. Pasta. Carbs na. To. Lalo na to. Ako na ko yun. Ayan. Lalo na to. Hindi ko na Isa to sa magandang puntahan na restaurant dito sa Saskatoon. Itong Berry Barn. Isa sa dalawa. Ay, atsan mo. Itong sa labas. Ay, grabe dito sa gilid. Pwede kayo mag-picking pag pag summer. Picking ng berry. Berry, mga Blueberry? Pakol. Ah. Ay, summer, summer ata Marco pwede. Saskatoon Bear. At ko na naman,
Saskatoon. Kung gusto nyo bumili ng mga souvenir, meron din sila. Sige, bayaran sa kanya. This is Tapos sa likod ng Berry Barn, merong mga ganitong view. Yan. Yeah. May pa-picture taking. Yan. Okay, yan. Sa likod ng Berry Barn yan, ito. River, parang dagat. Girl, ang pakyat ko. Sabi sa'yo ko dapat kapatid. At makabaliktad ko dati. May mga ano rin sila dito, may mga tindang pananim. Yan. So hindi lang restaurant ang pwede nyo dayuhin dito eh. Pwede rin kayo bumili kung ano-ano pang pananim dito. Yan, at tapos na tayo dito sa Berry Barn. Yun, at sapat lang yung in-order namin, pero talagang nakakabusog, hindi namin naubos. Tapos yung dessert eh. Ang kaganda kasi dito, masarap yung ano nila, yung berry, no? Yung blueberry, yung Saskatoon berry. Masarap, masarap yung Saskatoon berry nila dito. Tapos yun nga, meron silang souvenir shop. Tapos meron din silang mga bilihan ng mga plants. Yan. So yung kung gustong magtanim dito sa mga bakuran niyo dito sa Saskatoon, yun, pwede niyo puntahan tong Berry Barn. Usually pag merong mga special occasion katulad ng Mother's Day, mga ganyan, meron sila mga special ino-offer na mga menu, or pwede kayo magpa-book. Meron sila mga event na ganon. Kami pumunta na kami na mas maaga kasi ngayong Mother's Day magiging busy. So parang every celebration meron silang ino-offer dito sa kanilang restaurant. And tapos meron tayong pupuntahan na susunod na store. Actually bago silang bukas ngayon, Cookie Crumble dito sa Brighton, dito sa Saskatoon din. Yan, so gusto nilang puntahan, so idaanan na rin natin yun, isama na natin sa vlog ngayong araw kasi sayang din eh. Kasi wala na rin kami pupuntahan after nito after dito sa Berry Barn, wala na rin kami pupuntahan kaya parang nakita nila kung saan nila misis na may bagong bukas na store. So yun, puntahan natin dito daw yung sa may part ng Brighton ata. So tara.
ang nangyari doon sa Cookie Crumble kakabukas pa lang nga. Ang haba ng pila. So yan, nasa video. Ang haba ng pila, so hindi na po kami pumila kasi sayang ng oras. So ang ginawa namin, pumunta na lang kami sa katabing store, yung Starbucks. Tapos napagdesisyon na namin mag-picnic na lang dito sa park, dito sa may Rotary Park, dito sa may downtown ng Saskatoon. So yun lang ang hindi namin natuloy na puntahan yung Cookie Crumble kasi ang haba talaga ng pila sayang ng oras kung magpipila ka pa dun. Yan, so yun, dito na lang kami sa may Rotary Park pumunta, naglakad-lakad, naglaro ang mga bata. So yun, yun lang po ang vlog ngayong araw. So thank you for watching.